Yan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid. Amazing Tulad ng malaman sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan nga ng mga napagaling. Amazing for mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid ni Joey Betito. Amazing na produkto, amazing for. Amazing na produkto, amazing po. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Doc Joey Betito! Na to, para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Ngunit huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang amazing for ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Mula
People, at magandang umaga sa iyo, Tatay Marlon, Ribadulya ng Taysan, Legazpi City, pero si Tatay taga Samar talaga, ginagapag-asawa ng taga Taysan. Ngayon Tatay, pakikwento mo nga sa amin kasi na-hospitalize ka noong November ng isang linggo. About 12 to 17 yata or 12 to November 12 to 19, 7 days. Ngayon po, doon kasi sa resulta ng examination niya, malignan sa lungs. Kaya binibigyan ito si tatay ng gamot sa lungs. I-off mo anay. I-off ang music. Nung lumabas po siya sa ospital, ay hindi po siya makalakad mag-isa. Kasi makulungan na, masakit masyado yung kanyang mga tuhod, mga kaso-kasuan. Kaya tatay ay pumunta dito po si nanay noong katapusan ng November at nag-avail po ng mga amazing products. Yung Amazing 4, Miracle C Mega I Multiplied Mega 1 at yung Amazing Juice. So ngayon po, after 1.5 months, andito si tatay at nag-avail uli ng produkto ng good for 15 days. Pakisabi mo nga tatay kung ano po ang nangyari nung simulang uminom ka hanggang ngayon, ano po ang nakita mong pagkakaiba, ano po ang nagawa sa iyong kagandahan ng Amazing 4? good morning po sa mga listeners. Nung lumabas po ako sa Tansuli, hindi ako makalakad kasi masakit yung kaso-kaso angkol at tuhod. Kaya naisipan ni Mrs. na pumunta dito si Doc Joey para uminom itong Amazing 4. After 2 weeks, nawala yung mga sakit, hindi na ako hinihingal pag umakyat sa bahay. Ngayon nakakapagmotor na ako, dati hindi ako makalakad dahil sa sakit. Kaya naisip ko na mas maganda itong mga gamot na pinibigay sa atin. So, yan po. So, ito pong sinasabi ni tatay na mga gamot, actually po, hindi po ito mga synthetic drugs. Ito po yung mga natural supplements. Yung po Miracle C, Mega I Multiplied Mega 1, 100% natural po yan. At binagsagan po natin na Amazing 4. At nakita po na ni tatay at ng kanyang pamilya sa pag-inom nito ng isa't kalahating buwan, ay dati hindi makalakad si tatay, ngayon nakapagmotor na at nagagawa niya na yung gusto niyang gawin. Kaya ano tatay ang masasabi mo sa ating mga nanonood, sa ating nakikinig ngayon, lalo-lalo sa mga kamag-anak mo sa Samar, yung mga tatay taga-Samar po ito, at yung mga kamag-anak ni Madam na taga Legazpi at saka taga ibang lugar, ano po masasabi mo na kung sila po may mga karamdaman, ano po ang nare-recommend mo ba itong mga Amazing 4 products natin at iba pa mga produkto natin? Ay, opo. Sa lahat ng kamag-anak o maski hindi kamag-anak, pag may nararamdaman po kayo na sakit, huwag magkatubili, pumunta dito kay Doc Joey Bitito kasi magaganda, madali makapagpagaling itong mga amazing products niya. Nire-recommenda ko ito sa lahat ng nakakarinig, nakakakita nito, kasi ako mismo ang magpapatunay na maganda, nagpapagaling itong mga iniinom kong gamot si Doc Joey Bitito. Okay tatay, kami po ay unang-una pinagdadasal natin sa dakilang Panginoon sa Kristo at nagpapasalamat tayo sa Kanya na kayo po ay natulungan ito
at na hindi kayo nakakalakad, ngayon nakakamotor na kayo after taking our products for more than a month. At kami po ay pinagdadasal natin sa dakilang Panginoon na tuloy-tuloy po ang pagaling ninyo, lalong-lalo na yung sa lungs ninyo na malignant, na sana po ayan po ay totaling mag-heal at kayo po ay maging very healthy at kumabang buhay. Maraming salamat. Maraming salamat po. God bless po. Salamat po. Magandang hapon po sa ating mga nanonood ngayon sa atin. May bisita po sa atin si Ma'am Beth ng Daraga Albay. Siya po pumunta sa atin noong October 2022 at meron po siyang kidney stone at diabetic po siya. At binigyan po natin siya ng Amazing 4 during that pumunta siya dito sa atin. Ikwento po mo ninyo, madam, paano gumaling yung kidney stone nyo at saka yung diabetes ninyo nung pumunta kayo sa akin. At ilang buwan po kayong uminom at after that, nahinto yung pag-inom po ninyo. So, paliwanag lang po sa ating mga nanonood ninyo. 5 months lang po akong nag-inom. Pagkatapos nawala na yung nakita. Sa pag-iinom ng Amazing 4. So 5 months na intake at malaki po ang nagawa sa inyo. Ngayon po, andito kayo uli ngayong October 2024 na. So ano po, ibig sabihin 1 year and 6 months na huminto po kayo pag-inom ng ating mga produktong Amazing Products. So meron po kayo kino-complain naman ngayon na kayo po nahirapan mag-move o magdumi. At ano pa o ma'am ang nakita ninyo sa ngayon, kasi 69 na po kayo ngayon pero pang tingnan kayo para wala pang 60. So malaki po ang nagawa ng ating Amazing 4. Ano po ang isa pa ang problema ninyo? Yung pagduminan lang po. Hindi kayo pag nakakadumi ng maayos. After 3 days. Oo. Kaya kailangan talaga mag-normalize yan kasi baka malason. Ay, magulas. Opo. Yung pagtulog po ninyo, kumusta naman? Okay naman. Okay. Ang paningin po ninyo, okay. Kasi natulungan na kayo ng ating Amazing 4 natin pa. So ngayon po, inom na lang tayo, hindi na po Amazing 4 kasi paglulumi lang naman, rekomendado natin yung Omega 1, yung 21 ingredients na galing US. Umpisan mo natin 2 capsules in the morning, 1 capsule at noon, and 1 capsule in the evening. Then Mega coffee in the morning, at saka sa hapon, merienda ninyo, Amazing Juice. So, malaki po ang matitipid ninyo kasi hindi na Amazing 4 tulad ng dati kasi mabigat po yung karamdaman ninyo ng dati kaya Amazing 4 po ang pinainom sa inyo. So, ano po masasabi ninyo sa ating mga kababayan na at age 69 ay para kayong wala pang 60 at so pag-inom ninyo ng 5 months sa Amazing 4 natulungan kayo magkaroon kayo ng magandang kalusugan. Ano po masasabi ninyo sa ating mga kababayan? Pwede naman po kayo magpunta dito, i-try yung Amazing para magaan ang kalusugan. So, mga minamahal kong kababayan, tulad po ni Ma'am Beth from Daraga Albay, she's now 69 years old.
very healthy na, wala na pong problema sa kidney stone, wala na problema sa sugar. Ang konti lang po ang problema niya, ito po nga po hindi siya nakapagdumi ng regular, kaya po andito siya sa atin. Kasi nga po nung gumaling siya, 1.5 years na hindi po siya nakainom uli ng ating mga produkto. Kaya po ay bumalik siya uli para alam niya kasi napakagaling ang ating produkto na matulungan pa siya. At of course, yun nga pong ang ating inaasam-asam na maging healthy tayo, lalo-lalo pag nagkakaedad na, pag senior na, nandiyan na ang lahat ng maraming mga karamdaman. Maganda nga po kay Ma'am Beth at 69, yung pagdumi lang ang problema niya. So normal po ang sugar, normal po ang kanyang BP, normal po ang walang arthritis. So napakaganda kasi nga po sa 5 months sa pag-inom niya ng Amazing 4 dati ay malaki po ang nagawa sa kanya at nagkaroon siya ng magandang kalusugan. So Ma'am Beth, maraming salamat. Hopefully po yung pag-move mo, yung pagdumi mo, makainom ka siguro in just a month na mag-normalize yan sapagkat very simple lang naman po ang problema ng pagdudumi sa amin sa ating mga produkto. So mga kababayan namin, na kung ano man po ang inyong health concern, kung ano man inyong problema sa kalusugan, don't hesitate to come to us dito po sa DJP Eatery sa Barangay 18 Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Bukas kami, Lunes hanggang Sabado from 8 to 7 in the evening. Ang aming pong numero 0998-975-8121, 0998-975-8121 o 0917-853-8933, 0917-853-8933. At pwede rin po kayo mag-order through online. Bayaran lang po ninyo ng GCash. Sabihin po ninyo inyong pangalan, address, contact number at papadala po namin sa GNT o sa LBC para makarating sa inyo ang aming mga produktong galing sa Amerika na proven and tested tulad po ng Amazing 4, Amazing Trio, Mega 1 at ang ating mga healthy drinks. Laging tanda natin mga kababayan, ang magandang kalusugan ay yan po ang inaasam-asam ng taong bayan. Pero po marami ang nagkakasakit, marami po ang casualty kasi nga po hindi sila aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Riodique ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto. Kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madalang yan, putol mong duwang ugat sa liong, okay na. Pinainom ako kan so bulong na Aptol. Sabi ko, okay na mamang ano ko, huwag mo akong operahan. Sabi ko, sabi na, sige. Pinasok uli ako doon sa taas, sa tube. CT scan. CT scan. Paglabas,
Anong ginawa mo? Okay na yung ano mo, yung ugat mo. Wala nang bara, wala nang dugong nagbara. Ayan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot? Yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung anong gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Asin Diyos, marahay na pagkahapon po sa gabos, nagdadangog sa DCGB. At pati na rin po sa mga nanonood sa atin ngayon sa ating Facebook Live, sa Facebook page ng Doc Joey Vitito, and of course, sa Facebook page din po ng DCGB News Online. So ayan po, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Vitito, o mas kilala bilang ang lalaking hindi tumatanda. And of course, sa ating Vice President, kay Ma'am Ann Vitito Prenzena, and together po with my partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Pagalonia. So for now, ako po muli si Miss Angel Garcia, ang makakasama niyo po ngayong hapon sa programang ito. So yan, welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran ni Doc Joey Vitito. So yan, sa lahat po ng mga health problems, may mga health concerns, magsadya lamang po kayo dito sa office ni Doc Joey para po ipakonsulta ang mga nararamdaman ninyo. So ano mga klaseng karamdaman po yan, ay pwede po ninyong ipakonsulta kay Doc Joey Vitito. So again, ang aming office po ay located po ito sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. At kung may mga katanungan po kayo, maaari naman po kayo kumontak sa number ni Doc Joey Vitito. So, ito po ang number niya sa Smart. Yan. So, ang number po ni Doc Joey sa Smart ay 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At bukod po dyan, may globe number naman si Doc Joey para po at least sa mga globe user po ay pwede nyo rin po dito siyang ma-reach out, matawagan once po na may mga katanungan kayo about sa inyong health problem. So, ang number naman po ni Doc Joey sa globe ay 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, yan po ang number ni Doc Joey na pwede nyo pong i-reach out anytime. And of course, kung meron naman kayong mga Facebook account, pwede din po ninyong i-search ang mga personal account ni Doc Joey. So, una na po dyan, ang Joey Bibon Vitito. Again, Joey Bibon Vitito. At bukod po dyan, meron po siyang second account. Yun naman po ang Doc Ching Bermundo Bibon Vitito. Again, Doc Ching Bermundo Bibon Vitito. So, yan po yung mga personal account ni Doc Joey para po at least kung hindi po ninyo siya ma-reach out
sa kanya mga phone number, pwede nyo rin po siya i-message sa kanyang personal account sa Facebook. Doon kasi po ay active din palagi si Doc Joey. So, pag nag-message po kayo, ay pwede niya po kayong ma-replyan agad-agad. At bukod po dun sa mga social media account ni Doc Joey, meron naman po tayong Facebook page kung saan po tayo araw-araw except Wednesday nagla-live and doon din po lahat ng ka-uploads ng mga products namin, mga benepisyo ng produkto namin at of course yung mga pasyente po ang pumupunta sa amin araw-araw. So, pwede nyo din po yun i-reach out, mag-inquire po kayo doon kung magpapaschedule kayo. At syempre, kung may mga katanungan kayo about sa ating mga produkto. And of course, ang aming office po pala ay bukas from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. until 6:30 p.m. po yan. Kaya po yung mga pasyenteng gusto pang humabol ngayong araw ay hanggang alas 7 po ay hihintayin namin kayo. And of course, kapag Sunday, this coming Sunday, ay bukas po dito sa aming office from 8 o'clock a.m. until 12 o'clock in the noontime. Kasi pagkahapon na po, ay andyan po si Doc Joey at si Ma'am Arlene sa Dorotea Resort and Spa na located naman po yan sa Purukwan, Kahugutan, Bakakay, Albay. So, yan, yung mga taga First District at lalong-lalo na po yung mga nasa Bakakay area lang po ay pwede po kayong pumunta doon sa Dorotea Resort and Spa para po magpakonsulta and of course makapag-avail na rin po kayo ng ating amazing products. At reminder po, na malapit na po ang birthday ni Doc Joey. Ilang tulog na lang. So this coming August 19, 2026 ay gaganapin na po yung birthday ni Doc Joey sa Dorotea Resort and Spa. Kaya naman po yung mga pasyente namin at kung yung mga nakikinig ngayon na may mga health problem at gusto pong pumunta kay Doc Joey, so bukas po and then sa mga following days hanggang 17 or 18, pwede po kayong pumunta dito kay Doc Joey para po makahabol kayo sa ating pa-raffle. So ayan, kasi malapit na yung raffle natin, yung grand draw natin, isasabay po yun sa birthday ni Doc Joey. Kaya mas maganda kung mas marami po kayong mga tickets na hawak-hawak para po mas malaki rin po yung chance ninyo na manalo sa ating pa-raffle. Kasi ang mga pa-premyo natin po ay hindi po basta-basta. So, ang mababa po nating pa-premyo ay yung consolation prizes. So, meron pong mananalo ng 5 tigo 1,000 pesos. Tapos, doon po sa pinaka-grand draw natin, ang pinaka-mababa po doon or yung fifth prize, yun po ang 10,000 pesos. Fourth prize, 15,000 pesos. Third prize, 20,000 pesos. And then, the second prize, 25,000 pesos. At ang pinaka-first prize po natin ay 50,000 pesos. So, di ba, napakalaking bagay na po yun sa inyo once po na kayo yung maswerteng mabunot sa August 19. Kaya kung ako po sa iyo, kung alam niyo sa sarili niyo na maswerte kayo pagdating sa mga paraffle, ay mag-avail na po kayo ng mga produkto ni Doc Joey. Bukod sa may chance na kayong manalo, may chance din po kayong matulungan ang mga health problem na iniinda ninyo sa katawan ninyo. So, paano ba kayo makakakuha ng raffle ticket? So, ang gagawin nyo lamang po ay mag-avail kayo kay Doc Joey ng at least worth 3,000 amazing products. Kasi, for every 3,000 pesos po na mga in-avail ninyo, ay equivalent po yan ng
1 raffle ticket. So, kanina, may nag-avail ng nasa 12,000. So, yan, meron po siyang 4 na raffle. So, kanina kasi po ay may pumunta po dito na bagong pasyente from Rapu-Rapu, Albay. So, siya po ay si Ma'am Leia Bernesa. So, refer daw po sila ni Tatay Terso. So, siya po ay isang kagawad sa barangay Binusawan, Rapu-Rapu, Albay. So, ayan, si Sir kasi Terso ay pumunta na siya dito sa office. Nakapag-avail na rin po siya ng good for 1 month amazing products. At naramdaman niya po sa kanyang sarili na okay yung mga iniinom niya at syempre, malakas po sa kanyang pangangatawan. So, si Sir, yung naramdaman niya after mag-take nitong ating amazing products, ay ikunento niya rin po sa kanyang kaibigan na may health problem. So, ayun, yung kunwentuhan niya, desidido naman pong pumunta dito kasi nga po, gusto niya rin po gumaling. So, ayan, pumunta na sila kanina dito at nag-avail ng worth 12,000 amazing products. Kaya po, meron po silang 4 na raffle draw, ay 4 na raffle ticket rather. So, ayan po, bago po ang lahat, so, patiin po muna natin yung mga pasyente na pumunta ngayong araw. So, kanina po ay galing po dito si Ma'am Virginia Pahe, na Tagaligaw. So, yan po, siya po ay nag-avail din po ng amazing products na good for 10 days. At ngayong araw din po ay galing din po dito si Tatay Marlon Rebadulia. So, ito po si Tatay Rebadulia ay yung natulungan po namin ito na may problema pagdating sa kanyang lungs. So, based on po kasi sa kanyang laboratory examination, ang problema niya sa lungs is malignant. So, ibig sabihin, cancerous po. So, ngayon, after 6 months niyang pag-inom nitong ating amazing products, ay meron pong napakagandang improvement pagdating sa kanyang kalusugan. So, dati, si tatay ay na-hospitalize na. Paglabas ng hospital, ay hindi po nakakalakad, hindi po nakakatayo. So ngayon, dahil gusto din po matulungan, pinapunta niya dito yung asawa niya. So si Ma'am po ang unang-unang pumunta dito para mag-avail ng amazing product. So after mga ilang months niyang pag-take, I think 3 months. So, siya na po mismo ang pumunta dito sa aming office. Kasi nga po, hindi na siya ganong hinihingal, nakakapaglakad na siya, at nakakapagmotor na rin po ngayon. At yung dati pong resulta sa kanyang examination na malignant, ay nawala na po yun. Ngayon po, ay infection na lang po. Tapos, kahit po malaki yung improvement sa kalusugan ni tatay, sa katawan niya, ay tuloy-tuloy pa rin po yung pag-intake niya nitong ating amazing product. So, halos every month ay bumabalik po si tatay dito para tuloy-tuloy din po yung pagaling ng kanyang karamdaman, tuloy-tuloy yung pagiging malakas ng katawan niya. Kasi 'di ba, pag malakas tayo, pag wala tayong iniindang karamdaman, ay magagawa po natin yung mga bagay na gusto natin gawin. Pero dapat yung mga tama, hindi po yung mga gusto natin na alam natin na mali po sa sarili natin. So, or hindi po makakabuti sa sarili natin, of course, hindi po makakabuti sa kalusugan natin. So, ngayon din na araw, ay bumalik po dito si Ma'am Antoinette. So, eto din po ay every month siyang nag-a-avail ng ating amazing products para po sa maintenance ng kanyang pamilya. Galing din po ngayon dito si Sir June. So, ito naman po ay ang pasyente niya is yung mother niya. Nasa 80 plus years old na kasi itong mother ni Sir June.
at halos palaging pabalik-balik po sa hospital. And after mag-take ng ating Mega 1 ay bihirang-bihira na lang po hospitalized. Kaya every month din po ay bumibili dito si Sir June ng Mega 1 para po maintenance ng kanyang mother. And bukod dyan, kanina humabol pa, bago tayo mag-radio program, ay humabol pa po si Mr. Ascucha na taga Bigaan, Legazpi City. So si Sir, nag-avail din po siya ng good for 1 month amazing products na iinumin niya. So every month na siya nag-avail nitong ating mga produkto para po hindi na po siya pabalik-balik dito sa aming office kada week. So, every month na po siya bumibili. So, kayo po, kung may mga karamdaman kayo, pwede nyo pong itry ang mga produkto ni Doc Joey Bitito. Kasi, wala naman pong masama kung susubukan ninyo ang isang produkto na talagang marami na ang natulungan since 2008. So, ito po talaga ay proven and tested na. At bukod po dyan, ito po ay aprobado ng Food and Drug Administration. Kaya po wala po kayong ikakatakot pagdating po sa pag-inom nito. Kasi nga po ito ay sinuri, pinag-aralan bago po inaprubahan ng FDA. So ngayon pong araw ay magkakaroon po tayo ng topic. Kasi halos karamihan sa mga Pilipino, sa Albayano, ay meron pong sakit na ganito. So, ngayon pong araw ay itatopic po natin ang sakit na diabetes. So, ano nga ba ang diabetes? So, ang diabetes po ay isang pangmatagalang sakit kung saan nagkakaroon ng mataas na blood sugar o glucose sa dugo. Nangyayari po ito kapag ang pancreas ay hindi po nakakagawa ng sapat na insulin o hindi nagagamit ng maayos ng ating katawan ang insulin. So, yan po ang description ng diabetes. At ayon po sa World Health Organization or WHO, ang mataas na blood sugar ay maaaring makasira sa mga ugat, nerves, at makaapekto sa maraming bahagi ng katawan. So, ayan daw po, kapag pinatagal po ninyo ang diabetes, at yan po ay magkakaroon ng complication sa ibang parte pa ng katawan ninyo. Kaya dapat po, habang maaga pa, ay agapan na po ninyo ito. So, batay din po sa International Diabetes Federation, tinatayang sa 4.7 million na adults edad 20 to 79 years old sa Pilipinas ang may diabetes noong 2024. At tinataya rin po na maaaring umabot ng 8.6 million pagsapit ng 2050 kung magpapatuloy po ang ganitong trend. So, ayan po, ito kasing diabetes ay minsan namamana rin po ito. Kaya kung alam po ninyo sa sarili ninyo, yung mga generation ng pamilya ninyo, yung kanunuan ninyo, ay meron pong sakit na diabetes. So, ikaw po mismo sa sarili mo ay mag-iisip ka na ano ba yung dapat kong gawin para at least kung meron man kaming history ng diabetes ay hindi ko mangana. So, syempre, iisipin mo kung ano yung mga paraan or kung ano ba yung mga dapat mong gawin na efforts para hindi ka po magkaroon ng ganitong sakit. At kung kasalukuyan po na ikaw man po ay may diabetes, mataas ang sugar mo, mag-isip-isip ka na po kung ano ba yung dapat mong gawin para po bumaba ang inyong blood sugar kasi ito po ay maaaring makaapekto pa sa iba't ibang parte ng katawan mo. So dito, may dalawang uri ng diabetes. Ang una,
type 1 diabetes. Ito po ay karaniwang dulot ng pagkasira ng immune system sa insulin producing beta cells ng pancreas. Dahil dito, kulang o halos walang insulin ang katawan at kailangan ng insulin therapy. So ito pong type 1 diabetes ay hindi daw po nakakapag-produce ng maayos yung katawan ng isang tao ng insulin. Kaya po nagkakaroon ng type 1 diabetes. Pero ano nga ba ang insulin? Kasi baka ang iba sa atin, alam lang natin yung word na insulin. Pero hindi natin alam kung ano ba ito, ano ba ang function nito. So, ang insulin po ay isang hormone na ginagawa ng pancreas. So, pangunahing trabaho nito ay tulungan ang asukal o glucose sa dugo na makapasok sa mga cells sa katawan para ito po ay magbigay ng enerhiya. So, para din po magamit ito sa pag-produce ng enerhiya. Kapag kulang o hindi gumagana ng maayos ang insulin, naiipon ng glucose sa dugo at tumataas ang blood sugar at maaaring magkaroon ng diabetes. So, ang insulin daw po ay isang hormone sa katawan ng isang tao. So, intact na talaga po ang insulin sa atin. And ang trabaho po nito ay i-distribute po yung mga sugar sa mga cells natin para po gawing energy or enerhiya. Magamit ito. Kasi dapat po, pag nag-i-intake or pag makain tayo ng mga sugary foods, yan, lalong-lalo na yung honey na mataas din po ang sugar. At syempre, yung mga kinakain nating matatamis like candies, soft drinks, mga tinapay na sobrang tatamis, cake, mga desserts. So, dapat po nalalabas natin yan or na-produce po ng energy. Kasi masama po pag na-imbak ito sa loob ng ating katawan. So, maaaring tumas ang sugar po ninyo at syempre, magkakaroon kayo ng diabetes. So, yun po ang description din po or kahulugan ng insulin. So, pangalawa, meron din pong tinatawag na type 2 diabetes. So, ito naman po ay pangkaraniwang uri. Nagkakaroon ng insulin resistant kung saan hindi mahusay na ginagamit ng katawan ang insulin at maaaring bumaba rin ito sa insulin production sa paglipas ng panahon. So, ayan daw po, ang type 2 diabetes ay ang pagkakaroon ng insulin resistance. So, kung hindi po natin ito nagagamit, hindi nagagamit ng katawan natin ng insulin, ay baka later on po, ay maaari din po itong bumaba. So, yun po ang dalawang uri ng diabetes, type 1 diabetes at type 2 diabetes. So, ano naman po ang mga sintomas ng diabetes? So, marami po mga sintomas ang diabetes. Baka nararamdaman mo na ito, pero hindi mo alam na mataas pala ang sugar mo. Kaya dapat makinig kang mabuti kung ano ba yung mga sintomas ng may diabetes. Una po, madalas na pagkik. Pangalawa, madalas at matinding pagkauhaw. Pangatlo, madalas na pagkagutom. Pang-apat, pagbaba ng timbang. So, yan, karaniwang mga pasyente namin, halos lahat ng mga pasyente namin na pumupunta dito sa amin na matataas ang sugar, sila po ay mapapayat. So, kulang po ang kanilang timbang. Panglima, madaling mapagod. Ayan, kung kahit konting trabaho lang, konting activity, ay mabilis kang mapagod, baka po ito ay sintomas na mataas po ang iyong blood sugar. Pang-anim, malabong paningin. Yan po, usually din po ng mga pasyenteng pumupunta dito sa amin, kapag mataas yung blood sugar nila,
ay lumalabo na po yung paningin nila or yung mata nila. Akala nila meron silang katarata, glaucoma, pero mataas pala yung sugar nila sa loob ng katawan. Pang-pito, paulit-ulit or ilang uri ng infeksyon. So, paulit-ulit na infeksyon. So, baka ito po ay halos every month ay nagkakaroon ka ng mga infection sa katawan mo. So, isa din po yun sa sanhi or sa sintomas kapag mataas po ang blood sugar. Paulit-ulit nagkakaroon ng infection sa katawan. So, ano naman po ang maaaring mangyari kapag hindi mo ito nakontrol? So, kung may mga sintomas ka na pero pinapabayaan mo pa, hindi mo kinokontrol yung mga pagkain mo, go ka lang ng go kahit anong pagkain, maaari pong magkaroon ng problema pa sa ibang parte ng katawan mo. So, kapag pinatagal mo po ang mataas na sugar, maaari itong magdulot ng pangamba or problema sa puso at blood vessel. So, isang problema lang, pero tinamaan yung puso mo. So, ini po, kapag mataas ang sugar mo or diabetic ka, maaari ka rin po magkaroon ng problema sa puso or cardiovascular risk. So, malay mo, alam mo na pala ngayon na mataas yung sugar mo at pinatagal mo pa, halos years na yung nakalipas, hindi ka pa gumagawa ng aksyon para bumaba ang blood sugar mo. Later on, pagpa-check mo sa doktor, ay may tama na pala yung puso mo. Isa na sa problemahin mo ay yung puso mo. So, nadagdagan from diabetes to heart disease. So, pangalawa, pwede rin po nito tamaan yung utak mo at maaari din pong tumaas yung risk na ikaw po ay ma-stroke. Yan, kung ikaw po pala ay may problema na mataas ang sugar mo, pwede ka rin daw pong ma-stroke. Kaya kung ayaw mo pong ma-stroke, ayaw mo humantong sa pagkaka-stroke na hindi mo na maigagalaw yung kabilang katawan mo or kung mamasamain, nadiretsuhan ka, yan, isang atake lang ay pwede na pong mahinto ang buhay ng isang tao. Kaya po ay agapan na po ninyo yan. So, pangatlo, maaari din pong maapektuhan ang mata. So, diabetic, retinopathy, at pagkawala ng paningin. So, ayan, di ba nakakatakot kapag tayo ay wala na pong nakikita. Tapos, maghihirapan din po tayo, of course, na gumalaw sa loob ng bahay natin kung totally ay wala na po talaga tayong nakikita. Kasi nasanay tayo, halos ilang taon tayong nakakakita at dahil lang po sa sakit na diabetes, ay mawawala po yung paningin natin. So, di ba, nakaka-stress din po yun kung ikaw po ay mawawala ng paningin. Isa din pong maaaring tamaan ay yung bato or kidney natin. So, maaari din po kayong magkaroon ng kidney disease or kidney failure. So, ayan, karamihan din po sa mga pasyente yung pumupunta dito sa amin ay may problema sa kanilang creatinine or sa kidney. So, kapag tinatanong namin sila na ano ba yung naging cause? Bakit ba tumaas ang creatinine mo? Bakit ka ba nagka-problema sa kidney? So, ang ilan po sa mga pinagmulan na problema ay mataas yung sugar, high blood, at mataas yung uric acid. So, yan pong tatlo na yan ang mga pinagsisimulan ng problema pagdating sa bato. Isa pa po sa maaaring maapektuhan kung ikaw po ay diabetic ay ang nerves mo or mga ugat, pati na rin po ang paa. So, neuropathy, sugat, at infection. So, di ba? Karaniwan din halos lahat ng may mga
mataas ang sugar, nangingitim po yung paa nila. So, pag nakita mo pa lang yung paa nila, ay ngaya, diabetic yan, mataas ang sugar niyan. So, meron din na iba na para daw na tinusok-tusok yung kanilang rapandapan. So, ang rapandapan po ay irarong po cambitis ninyo. So, yan daw po ay parang may tumutusok na karayom. So, yan din po ay isa sa mga sintomas na mataas po ang sugar ninyo. So, again, dapat po ninyong pagbigyan ng pansin kung diabetic po kayo kasi maaari po yan magkaroon ng complication at tamaan po yung iba't ibang parte ng katawan ninyo tulad ng puso ninyo, utak, mata, bato, at mga nerves. So, paano po maiiwasan o makukontrol ang mataas na sugar? So, ito po ang mga pamamaraan kung paano ninyo makokontrol ang mataas ninyong sugar. Kaya po, makinig po kayo ng mabuti. So, una po dito, regular na physical activity. So, para daw po ma-prevent ang type 2 diabetes, inirekomenda ng World Health Organization ang regular physical activity. So, kailangan po ninyo ng 150 minutes, so almost 2 hours po, na moderate intensity activity bawat linggo. So, dapat po at least 1 week ay meron po kayong 2 hours na moderate exercise. So, hindi naman po yung exercise na grabe-grabe. So, moderate lang po. Pangalawa, dapat daw po ay healthy ang weight ninyo. So, dapat ninyong panatilihin ang tamang timbang kasi nakakatulong po ito para mabawasan po ang risk ng type 2 diabetes. Siguro, pag kayo po ay sobrang taba, yan, nagkukos din po yan ng diabetes. Pangatlo, regular na monitoring. So, mahalaga po ang regular monitoring ng blood glucose at screening para sa mata, bato, paa, blood pressure, at cardiovascular risk factor. So, dapat niyo po yan regularly na pinapacheck. At syempre, pang-apat, tamang pagkain. So, ang tamang pagpili ng balanced diet at limitahan ang labis na added sugar at saturated fat. So, yan po, makakapasok na po dyan ang pag-intake ng ating amazing products. Kasi, di ba, isa sa mga paraan kung paano mo maiiwasan or makukontrol ang mataas na sugar ay ang pagkain ng mga healthy foods. So, ang ating amazing pork po ay naglalaman ng mga superfoods katulad po ng mga berries, mga mushroom, mga gulay, at mga iba pa kong klase, mga prutas, at pati na rin mga herbs. So, ayan, pag nakapag-intake po kayo nitong ating amazing products, ay halos po lahat po ng mga sustansya, vitamina, mga minerals, ay makukuha ninyo. So, halos 100% po na masusupply sa katawan ninyo. At ito po ang ating amazing meron po itong mga ingredients na talagang pinag-aralan at napatunayan na nakakatulong pagdating po sa pagpapababa ng inyong blood sugar. Katulad na lang po, unang-una na dito, yung ampalaya na nakay Mega 1. So, ito po ay nagpapakitang makakatulong pagdating po sa glucose control. So, ayan, kung sa isang araw hindi ka nakakain ng ampalaya, pag nag-inom kayo nitong ating amazing capsules, ay parang kumakain na rin po kayo ng mga gulay, prutas, mga herbs, at mga mushrooms everyday. So, isa din po si Holy Basil na nakakatulong mapababa ang blood sugar ng isang tao or nare-regulate po nito yung blood sugar natin.
Pati na rin po si turmeric, ito po ay may anti-inflammatory at nakakatulong sa metabolic effect that lower blood sugar. Pang-apat, andito rin po si moringa or malunggay na nakakatulong pagdating sa glucose metabolism. So ayan, si moringa or malunggay, alam naman natin na napakadami talaga yung benepisyong maibibigay sa ating katawan. At syempre, andito rin po yung mga mushrooms na nakakatulong katulad din po ni maitake, shiitake, reishi na nakakatulong sa pag-lower ng ating blood sugar. Pati na rin po ang ating mga berries na nandyan sa Mega E capsule ay nakakatulong din po ito na ma-lower po ang inyong blood sugar kung kayo man po ay diabetic. So halos lahat po ng mga kapsula namin na nakapaloob sa Amazing 4 ay may content po ito na nakakapagpababa ng blood sugar ng isang tao. At bukod po dyan, hindi lamang po blood sugar yung tinututukan ni Amazing 4. So, ito po ay may iba't iba pang benepisyo na maibibigay sa ating katawan. Kumbaga, si Amazing 4 po ay pangkalahatan. Kaya nga po, sinasabi namin dito sa office namin na kahit anong problema pagdating sa inyong kalusugan, ay pumunta kayo kay Doc Joey kasi andito po yung mga sagot sa problema ninyo. Kasi minsan, pag pumunta kayo sa doktor, reresetahan lang kayo para sa isang karamdaman. Pero after that, magkukos po yun ng iba pong karamdaman pa sa loob ng katawan ninyo. Kaya nga po, mostly na mga pasyente na pumupunta dito sa amin, sabi nila, nag-start lang sa high blood, umiinom sila ng maintenance nila, and then later on, yung kanilang kidney, yung kanilang creatinine, ay tumaas at nagka-problema. Kaya po, kung ayaw po ninyo ng malaking problema habang maaga pa po, ay agapan po ninyo ang mga karamdaman ninyo. Huwag nyo na pong patagalin na ma-hospitalize pa kayo or mag 50-50 po ang buhay ninyo bago pa po kayong pumunta dito kay Doc Joey dito. Once again, ang aming office po sa mga may karamdaman na gustong pumunta dito sa amin, ang aming office po ay located sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. At bukas na bukas ang aming office, kaya po sa lahat ng mga pasyenteng gustong pumunta dito, ay magsadya lang po kayo dito sa aming office from 8 o'clock a.m. hanggang 6:30 p.m. po yan. So, dito rin po kay Doc Joey ay free health consultation. Ayan, dahil matatapos naman po ang ating oras, palagi niyo pong subaybayan, abangan ang programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran dito sa DCGB from Monday to Saturday, from Monday to Sunday except Wednesday. Pag Monday to Saturday, 5:30 p.m. to 6:30 p.m. Kapag Sunday morning po yan, from 9:30 a.m. hanggang 11 o'clock a.m. po. So again, sa ngalan ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, o mas nilala po bilang ang lalaking hindi tumatanda. And of course, sa ating Vice President kay Ma'am Andy Tito Pensena, and together po with my partner dito sa aming office, ako po si Miss Angel Garcia ang nakasama niyo po ngayong gabi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So again, maraming salamat po. God bless, good health, and keep safe everyone.